Okay, kan bankos ko silia. Okay, kan bankos ko silia. Okay, nga mo audio loss. Hey, duo masimit kilo singkat ke mo lash kikat ka no sin singe. Kana pel na ko singe le. Austrian Texas musinge. Kadago den akfashe yeah, that's cool. I guess good. Kadago ngaya ako ng anak fashe when maxino litungan pas Henry Sir Lebange. Kanda ko kaya itkoske lutuden in kol itkoske ke lutuden in set na ko in ikoya when maxino ke set dean Senrian just like look na mitgliedem tawagan an ispelsin paingos kewa kulono singat ke mo last look yung akum ko in sibeosun musenge kung ko namas sharia ka like ye akawani la kumbui ka tiango ye mata ko asfin in Texas musenge taga inuwi ak masha Allah tamul juyesh ngayon loto basta loto aba sibin ashlash musenge awal tamul lipan dain giela and nagkabusinal nadalos kenar na kikibel ng amdawak akina nawala maasiluo nakatsabash tamit let's see kumigan sila si Carmen on hanggang di actually la kumbuikat le galam monaka nga or maging phone na tigar lamani ana kum dili nga show dansin na show na leo so de one masilya Namas kupin ko like ye ko share ye makatimbel lang tamdawak Shukia hoppel fight back tamdawak pa nga all right well in einer na kayo mitglied akfashe einer siglan saplage e falda inash kaden wedokle sumna yurin kat siya ngi lasha katsvashtamit namnes we katreson proy
all I've got flat na. Nasa yung gawin na kumalap. Kulo mo lash. Kulo mo mawapasas blog. Nandagam lakatin kan dalit kilito isa. Tama tala. Kidin mo ka binakulin. Long lang linalo. Kat proy siyak sum. Kikashalom when we got. Gashigot. Kit daffel at gaslom. Gamang ang dalom na yung got. The gaslom yung in fakireli. Oyan na long silom. Oyan na kinalom yung kimas masalom. We got involved saying ay belos sa mga we got nga gashigot. Na official to in siya screen ko yung galbi gaslom. Ay belos sa mga effort ako. Kat proy siyak galos. Kigaslo man modal inaksyon to in cielo isusikoin kulongan inaspe akat isla de talaga magiging tanto that project sumaingi life na kumkat panisisay at perfect man going boom set my game which one na jump Jesus Christ bro amen amen kalau ano yung akal gine nga inge share de tarapa nga ayak fashit ganyan akte nake gassing goal last nake set och jag nake sifäsen är så för att mo så är last le du en fait mo Jesus är la que la sia wen na din metle Jesus är la que la sia wen na din sia metle na moritsen en aske son sapta kushan fos angaul on course na kilam ngaula ako siya. Na kung akong pinlang na may reach, reach lang kung may nakatliyan na gospel ako siya. Synoptic gospel pa meto Mac Luke na John el pa gospel siya ako siya. John siyum ke lagi may malutut Bible nga dahil siya buksin John nake lutilan lang nga kung hindi siya siyang kakade siyang asamblin nga ke standard lesson commentary na duman iwan na dum sunod ke casting call page liya link siya aske gwen odoy na dum na Massimo Walk shirtless in commentary ngayon David Cook kung may ako lang dahil sila ang ngaul ke maulalo silos kalain sa pagkat missionaries pa nga los mo sa pagpakantin na pawayang shirtless in commentary shirtless in commentary siya but we all go shy or mag devotional sections again and langas lang ako maging bakit ako magkasing goal mo siya. Na ora kung ke soup getting my inside gas yan lutilo man. Na kung maging sources nga paila commentary sa pang asper references sa yung bueno magin so the phone na mga when kung tikoy sang mga lang liki Bible as the final word final say na kaya honestly makumakta siya kung maging buksa yung gasher nitilo man kung namaksyaf na siya may isla kaya matakoy kaya proy loman wayang be ready and Bible na duman commentary ko kasi reference mo maging il additional sources okay man naman sa gasher pagkinyan may namaksyon now kasi bin shirtless in commentary maging finan ko siya ko church ko siya yok na yellow mool hindi yellow mool yet doing mool pala na make look ke kumin sumni ke source nga or magin nga fact ko magin shirtless in commentary dahil de mo na sa screen jump Sibes na nga ka karamdam gina mo yun pamasigat matake yung amday fact na Fort Irwin ke 2012 naraltamay liban man bangan bambay sa ako na cash opinion shirtless in commentary
Now, and the go for no way. Okay, I'm a talk curriculum sin. And if in kawaklok, Pastor Rook, Pastor Yep, kawaklok feeling balo, if in sit and share, the last message I can share, as in all lalos kan. But not our story. May in market cash up in standard listening commentary. Now, if you well in the doom, isla. We might say isla, my cash. Kat flok na may nanak kung ano nga lesson context, standard lesson commentary il shalig ash mo kui akos il puklal chan shay ay kung vinsum di el election akataya na kung di luditan lang man el matawak in that finan Galilee el matawag na may laksing ash ki saptaakos ki John. Now when you read him daw again saptaakos ki John, the song kin madan Samaria siya. Na bulan mo reaching actually nila lemel il fallock Judea by and Jerusalem. Il tako dagin saptaakos il tako ti sud madan Samaria siya. Na while il Matan Samaria siya ma tugil laughing cove siya na il sang coving mole na siya laro wait na ko in Samaria ilos four la kila life in life in Jesus Christ and abal flock ka kapin sapta siya pa may reach na sikya ko may claim siya along the limit flock to the na isang ne pang pinapunan si Milo Rela may si umit lal si Milo ikol la kuf na ke wine pa may naksige Tuesday pinakon sige Tuesday na sa te pang ako mas ke may reach la kum na misengin na may reach la kum na misengin as ipluwo si mga aking aking lawan na kaya Fingeran som nag notes nga ipsemet nga en kumiliela kegum riti son saptakos for sangaul on gosh na kilam galakos an kume liela ash o masisikyak Shamonyan the colon limit the coffin and chudiame na finan Galilee. Isang il ministry finan Galilee. Na iflok na we na kaya punan si na mal ikol man si umate mal ikol lakuf na kaya wine. Na mukul siya ngayon ilong at ila flok pa ipsimit ngayon. As ngos silang baba siya ngayon. Na ngos silang Babasin gumili aşke fos angawlakos na ki lamngawul ipsimit ke fos lamngawulan. Ngoshilan babasin il long lemile ilefalok. Na il sum na yorol siyak sin lemchis Christ in wailal sum kashel. Mayan wen natol il mas il creo ilagran na mise na ba ngos singa ko ke ba fos ang ngawlak ang ngawlon ko sigla ngawlan na convin riti fos ang ngawlon ko fanya gang ngawlit ko saan le bukul singa may claim singa section limited well sum nine long sil in some on wala dalik sinata yun na kung binloy na may claim singa may cool si pang ilito inilan po si sela sum suke kasalan lim Jesus Christ na kung di kaya nga kung aske Pelsing ako maske musin nag-travel pandemic fandari. Ako ni kalmen pandemic pa evin ba nga masisiyak na fashion of infel na phone na pandemic si.
Na fin masisikiak na influence na local areas if na may epidemic. Epidemic si buangan. Nagyang ako magkalagil may pandemic. Kanya pa, aspe masikya may nag-SARS ko, N1 flu si masikya mameta. Fel na pala na pandemic buangan. Na fin epidemic si fin bang flu sina ko mask ko na cough sina. Dahil epidemic si mga local area sina. Na special ang asam din mga pa mas masikya ngayon pa lemin madain ense ngayon gulsin met kulsin sumne urine lem sumne gelash po yan lemin madain singe gaslana mas mga sikya kileo na ligi na pandemic skin or in or shed kunrola mas singing facet of infelo lemin madanain singi orela mangante on orela as on wala klasikyak na fax mga argument mon na gel ngile with lem singa so yun lem siyak sila len gatwell so on wala fix na yun na factual lang will pa kung di kan malay kung pindiliye ke main mo nga akfa siya na lem in fact as in bukan flok so flok na yung gawin na yan solution duman pa yung mo kaila aber nga ko so na keep siya kluongan akong fin so nag-iipsiaklungan. Iipsiaklungan, fact mo, kisipin as lalay fungi, lon babasing, toplal na ke, facts lan lang, kisipin as lalay fungi lan. Sige mo ko facts lan lang. Let me vasi mit lem singan. So, flot na yun man, balisin dungan nila kaila. Mugul lem singan, ilcoin fact mo kung dito kawiya, med. O nakila supin lalay fung ilalan, payanan, mugui fall na kaya. Lalay fung ilal, kifaktan lem nga, alright, il follow ay nagkilimchis ka ilfangan. Il te gisensiya ki, il te fakta na mama, il akus. Akus faksulan limngan, in ay nagkilim ilfangan. Nagil follow ngan il soon wait lal sa mga tokoy nakalim, in us singan, sigumot ko, klik singan, adiwan singam dahin singan. Wait lim siya, so soon limchis ka isin singan. Lim lang follow. Fixen when gula na il follow. So na fast soon siya mit glance up line kan. Dahil may glance siya fancy mit lem singa that when na tu med gula. Dahil siya kotay le ko sikat nga masin man. Na mit glance siya nga akat ya fact na learn na sikil gula ke na palan bel sa mga lem Jesus Christ. It is fatness in my then follow. Na bang may reach sila, masimit ngoshin na lan baba sila. Masyaklo ng toplal, nagifaklan lem, kisipin as lalay fungi inel. Na ora toplal in akus faklan lem, pa na pa ng sikya pa na. Lemin madayin inensingan, orela faklal, wala talik wins natin may claim siya kasi na yan. Nagagumesa may nanaksyon ngayon. Katkalim kaya. Namakunap ko mo pa, megdaro kaya. Kat ekufas fakana siya may nanaksyon ngayon. Or maging, may kalme na siya ko. Kaya mga kumaske mo siya niya. O yan siya kumaske yan. Kat may ito. Kat soon kainin challenges. Kat soon kainin mama ito ka fungul kat ke malay fung ilasan. Mama kat kaya akfas siya. Na
Kadila kadin suklaim katin bela na kayo. Kadin using may ina na lash na urine kat. Na limchius guys le kumit fakasi le me ashkash pa yung kumit fakasi mo. Kat na kayo ash ina na lash. Kat sum na urine kat using ang may ngosh lash na sin kat. Na top makadila usin na siya. Da topuk suwas pinasish ke le topuk proilash le usin mo na naksila na sish. Akademi na sish le megdara. Sema mangan na kayo in direct alignment. Nakigaslan God. When makadila kan topuk proilash usin na sish. Sema siena liki. Mas lalal. Na belki mai usia to lal na sesh Because election na galim ke. Na ban belki na fast na met na ke. Kada bela. Ako mo tilal for me. But project sin kat ke may in na lash. Na utia ka top na ke ana ka chang ka na ngay ganyan sa broy ke. Ni aspel sa mafal kuming broy kun esano. Belki mal level usia top na ke an kumit tao. Kumit ko fast na met na ke. Men alle pos met life van museum. Ik ben alle lolalo sifena. Elos pelma kadila usia top lal na ke mo na laso. May nga kay katsum proy ke. Nga usia examples in. Kawak silak. Kat plani ministry silash may. Ministry pa kat kalain sa plus na singkat faculty gaslan ka. O lagi ang tayining yung faculty gaslan ka. Nakaukso ng basta siya. Na ako tagayin siya. Na faction ako gadak pa siya lot sa pa. Na meeting siya nga orek nila gadak yung proy kaya. Na kung hindi so gospel John ben ako hindi synoptic gospel. Leme that mo skumin som act fashi. As often as possible like your Lord Supper. Na gigat meetings in ultima us meetings in lang Kaya some broy kaya. Na masih atak nga. If I got a plan or a plan lash nga something gaslan ko at if I got plan lash nga got proy kin metri got ko siya kin meeting lash If I got Bible of that mo limit that mo kumin so back fresh bel as many as possible. If I get mo da proy kin ko kada lot mo kadete. Kita preaching no kadete. Mayan ministry organizations they are losing. Now when constitution Milo's aki are losing gaske. The shock though. In akfaship communion ko gassing ba in takayni in sese na kung i-base ki mamash. Na faksela ngayon pa, poses mo itlalal kung imising Pelma limit fat makita na rin, tupok na may siyak na siya, katsang Kaya nga, usisin ka, nga siya ng along siya rin. Baka mga kumitlal kung yun ang imising Kasi na sin kaya Belki limit usi toplas ki may proilash, may siyak lash. Fast na mit ke. Ito le, kikasalon God. Kikolon ngon matal sa may fliain mitlalal kung isi. Ene na, kung wigilon God, ito fa fast na mit.
Kadil din ay niya kumpulan akfashi. When Bible of akla, ilko into lo nagsiyot. In basang kalan sa pala. Ilti na na kung vinda mo kumkako. Kung vinsang araw mo yun, tipangan makumgiyaraan. Kadil gan siya kumyak, fligawin ang siya, usisi mait ma kadil ito le, kumitaw. Le illikidliki ko, may lausi may tsingan, in ba akfashila, inalan gato. Pangagas mga disgrace. Naro, kat egin mit cleanse mo. Kasi bangon mo, cleanse up sinan, tigan sumasay, manalok. Masing ako min galang kaya ganito lang. Ako min diako, skandi na shock yak, fliga din siya, usisi may ele equipped. Ele sankona si inakfashila. Na ululutin ito ka na si kubudan galan ke kolon ka. May fact lang na siya may fact lang ang sikyak yun na siya. Na musing Bible fact lang, may last ilmata lepole yung chingat bata. Ilmata topuk may siya klash. Na ifin elfria na siya smaluwo. Siya. Etaek. Kalanin mo itlog ka sa mga simlash ka pa pala. Na wayang binamas na ifria ngon matal. Paraclete. In anin may siya. In ba kolalos ka may nanaklalos ka may siya klalos na ngon matal. Ila confirm niya. Mama aske kaslan ka. Aske pa pala. Nara, yokshube, mitlay kong isip. Kung vingito na pala may kato isa ako, na kung riti pa pala, kung proy na sila. Ang maluwan kita kayo ni Fash, na kung galang gina, kung Fash kayo ginaps ko mapay, yamadan ka. Labi ito na siya iloin kung suk, ilos sa mga ito yung sangsin kat, ko yung luti kigaslan kat, na kain may tsika ni cash ko, pain kong na may kuminsunan kong sunawan. Min bay, fin, kati mo fin. Ako may dala, katil wo. Bel na kayo wa il wo. Kati ito. Kat fact, sinsiyak siya, kat life kong inapay ke. E fin bay na katil wo. E fong ako matawar long sila sifena. E fong kat titlong niya ma long sila sifena, kat sum. Faske polokas si mafat makat il wo bel na kay wa. Na fin bel na ko akat il wo na kalma bel na kay wa akong sukat ang mawugay ta ka okay. Bel na kay wa, di bel na katlaw siya, di bel na katli mo ka mga amoy siya. So, yin bel na kay wa. Kalin sukat. Nakasay tawal na kita pulakot mula lang kat. Kaya kailangan wala. Kasi siya mo, malilutsin nga ito ka na, kisa ka na si kumbusing iyo. Hindi siya akaya kung yung mga kumash kayo. Akaya kung kanin fast na mit. Ito, le, kat, il, wo. Aw, pel na kawa il, wo. Kailangan wala. Ngay, katsin kapin ta ganyan lasyo. Ngay, kaliya kasi proy, na, may asiko sila. Tapos ganyan, proy, kutsong proy. Holy God, flint na. Pwede siya kailangan lap. Gas wala log. Sveta ka siya. Sveta ka na shish mo siya. Ang mas dal, we got cash got. Kasi ayun na kumpel na kayo. Kimawas mo siya mo siya. Kasi cash.